Ayan mga kagamba, tingnan nyo. Naku, kawawa yung isa ibang nakagatas. Ayan at kiskisan na sila. Ayan o, antig. Ayan o, ayan o. Tingnan nyo mga kagamba. Ayan o, wala. Ayan, magandang araw mga kagamba. Sa araw na ito, mayroon tayo ipaglalabanin na tatlo. Andyan yung mga picture niyan, makikita nyo yung mga match-match niyan. Una, pangalawa, pangatlo. Puro ito Burias mga kagamba, Burias sa line. Sa ngayon sa panahon ngayon, medyo madalang nang gagamba. At kunti rin ang dumarating gawa nung ang bagyo dyan sa parting Masbate. Tapos dito naman sa norte, Alapang gagamba, binaha din ng bandang Isabela at saka Cagayan. Ito naman din saan, walang tigil ang dating pero pakunti-kunti lang, hindi ganun kabulto. So sa mga susunod na panahon mga kagamba, bago magtapusan ng January, marami na namang gagamba niya na darating dito sa akin. Mga pambata, mga laro ng bata. Yung salmon, siguro pinakamarami yan, Marso na. Ang salmon. So yun mga kagamba, shoutout pala kay kay Street Fighter. Ayan. Si Happy Man, number 1. Si Kadagit, Gambino, Alas TV, Gabs, si Kois TV, si Lakwatsa, si Iwat Kabalat, si Bayrap, si Gagamchoy, si Habi Bumbon. Sino pa? Sila Jason Webb, si Kabugox. Ayan, comment sa akin yan. Si Kahibag, Sain TV. Yan, si Gagamlab at saka si Jack Spider. Saka yung iba pa dyan na yung hindi ko nabanggit, susunod na. Hanapin ko ulit yung mga listahan dito. So yun mga kagamba, meron ng paglalabanin. Ito yung unang paglalabanin ko, ayan. Ito. So ito, sisiguraduhin ko ito, maganda ipapakita ang laro nito. Yan, tingnan ninyo mga kagamba yan. Ayan o, kino, nagkiskisan ka agad, ayan, kiskisan hanggang baba, ayan o. Wala pang nakagat sa kanila. Wala pang nakagat mga kagamba. Pero kita nyo kanina, kiskisan. Yan. Mga ilang araw na ito sa akin mga kagamba. Nakadalawang beses ko na pinakain. Ayan o, kiskisan sila dalawa. Yung isa kumagat sa stick o. Ayan mga kagamba, tignan nyo. Naku, kawawa yung isa ibang nakagatan niya. Ayun, gumanti. Naku, nabintot, oo. Mukhang panalo itong dito mga kagamba, panalo itong tala. Ayan, nadali niya kaagad. So ayan. Ayan mga kagamba, binilot niya agad. Yan, shout out din kay Dixie Spidey. Yan. Ayun, si Damang Kanor. Yan. Papashout out niya si Damang Kanor. Si Kayakap. Si Lakwatsa. Si Gagamfight. Kayakap. Saka si Gagamfight PH. Si Spider Channel PH, si Kasapi. Yan. Ayan mga kagamba, ang bilis Ayan So yun, isisilid natin ulit, panibago ulit, another fight mga kagamba.
Yun, pangalawang laban. Ayan, oh, kita nyo. Pares ang kulay nito. Yung una, yung may tala ang kalaban. Ito, pares ang kulay. Pares na itiman. Yung isa medyo mabulto. Yung isa medyo payat. Pero pares lang sila ng ano. Pares lang sila ng galamay kahaba, mga kagamba. Ayan. At titingnan natin. Paglalabayan natin. Aha, medyo nag-shake hands muna. Ito, palagi ko ito mga kagamba. Magpapakita ng magandang laro to. Ayan. Naungulangot pa yung isa. Oo. Oh, bumarap ka. Ayan, yan. Magkikis-kisa. Ayan, kiskisan na sila. Ayan, walang tigil lang sa putan, mga kagamba. Ayan, hinabol pa niya ng kiskisan. Ayan, mga kagamba, oh. Ayan, oh. Walang tigil ang palitan nila ng sapot. Ayan. Oy, nalaglag yung isa, yung medyo bulto. Tingnan nyo, magaling na mga kagamba ko ngayon, mga kagamba. Antitindi ng laban nila. Walang tigil ang kiskisan. Yan na naman. Aba, pakatihulog na isa. Naunang nahulog yung isa kanina, yung medyo payat. Yung butsugang naiwan, yung medyo bulto. Ayan. Tingnan natin, pares silang naguluntoy. Kasi wala, palitan silang kagat, palitan ng sapot. Ayan. Mga kagamba. Pares nagtigil sa laglag na sila. Wala na, oh. Ayan, oh. Hindi na kumibo yung dalawa, mga kagamba, oh. Ayan, oh. Shoutout pala dyan kay Sir Joseph, kay Sir Diggs. Yan, at saka kay Sir Takeshi, walang sawang sumusuporta sa amin. Lalo sa mga activity namin, mga vlogger. Ayan. Tingnan, mga kagamba, hindi na kumibo yung dalawa. So, declare na natin to na tabla ito, mga kagamba. Wala na. Pareha sila nabinom. Ayan. Mayroon pa pangatlo, mga kagamba. Pumili kayo rito kung alin sa inyo. Ganyan nakatitindi, mga kagamba ko, mga kagamba. Kasi naasikaso ko ito dahil sa walang masyadong deliver. Nandito lang tayo sa bahay. Pagka nag-aangkas naman tayo sa umaga lang naman, hindi na tayo lumalabas sa hapon kasi medyo mainit na yun. Ito yung isa. Ayan yung picture nila. Ito. Pili na kayo dyan, mga kagamba. Isang mabulto rin ito, tsaka isang mapayat. Pero parehas lang naman ang ano yan, galamay niyan, kahaba. Ito, pag-aharapin na natin, mga kagamba. Tingnan natin. Sigurado ito, magkikiskisan din to. Ayan, oh. Tignan nyo, mga kagamba. Ayan, walang tigil, walang humpay yun. Nalaglag yung mabulto. Ayan, mga kagamba. Pero medyo nanguluntoy itong mga mabambias. Nako, nalaglag yung mabulto. Pero malakas pa siya, oh. Hindi pa siya nasaktan. Hindi pa siya nakagat yata. Ayan, ito medyo siya natulala. Itong mabulto. Yan. Iyon, lumaban pa rin. Ayan, mga kagamba. Nasa sahig na sila. Ayun. Ayan. Sabit natin. Yan, mga kagamba. Napusuhan yung mabulto, oh. Naliig, nadali sa liig. Ayan, mga kagamba. Tingnan yung mga kagamba ko ngayon. Kung kumiskis. Kung dumali, tingnan nyo. Ayan, oh. Tingnan nyo, wala na siya masyadong sapot. Pinakawalan yung payat. Kasi payat na siya. Ayan. Halos wala nang natira sa tiyan niyan. Kababartulina. Hindi naman siya kumain ng gatas. Ayan, oh. Nginat-ngat na lang niya sa dibdib, oh, mga kagamba. Ayan. Ayan, mga kagamba. Ganyan nakatitindi yung mga kagamba ni Tatay Mindo pag nakasikaso na niya. Ayan. Mga nakarang palaban-laban ko, mga walang asikaso, eh. Ito, mga kagamba, naasikaso ko ito. Pinaghandang ko talaga itong pinaglaban ko ngayon. Ayan, oh. Wala na, hindi na nakaimik, mga kagamba. Ayan, oh. Wala na. Ayan. Ayun. Wala na sa sapot na lumalabas, mga kagamba, eh. Wala na to. Tulala na, yun.
Ayan mga kagamba. Patay. O yan. Binitawan niya. Hindi na niya sinaputan mga kagamba. Wala na lalabas na sapot sa kanya. Patay na agad tong isa. Puso ang nadali mga kagamba. Doon niya nabugan ng bilom niya. Ito nang hinari. Nakagat din. So yung mga kagamba yan. Nakatatlong laban tayo. Ngayon susunod na pagpapalaban natin ulit. Lalo natin pagagandahin yung mga kondisyon ng mga ito. Ayan. Gatas-gatas lang yan mga kagamba, pero tingnan nyo, pag naasikaso mo talaga yung gamba mo, ganyan sila kung dumali. Ayan. So isisilid na natin mga kagamba. Yun, maganda pinakitang laban nung tatlong laban na yun mga kagamba. Sana natuwa kayo mga kagamba. Ayan. Sa mga susunod na panahon, yung mga o-order dyan na mga kagamba, sa palagay ko, mayroon na tayo niyan. Pero sinisigurado ko sa inyo, mga pambata lang muna yung mga pipili na lang tayo ng panglaban doon na may malaki. Tagalog lang yung mga parating niyan siguro kung may Tagalog na darating. Mauna Tagalog itong bandang kalagitnaan ng January. Yan mga kagamba. So yun lamang po mga kagamba. Hanggang dito na lang po. Sana nasiyahan kayo. Marami pong salamat.